On our previous discussion, we discussed the singly reinforced concrete beam, which is the factored load is less than the ultimate maximum moment capacity that the beam can carry. But how about if yung factored load natin is mas malaki dun sa ultimate moment capacity ng beam. So, in this case, i-design natin siya as doubly reinforced concrete beam. So, what is doubly reinforced concrete beam? So, it is a beam section that uses steel as tension in compression reinforcement. Doon sa beam natin at tension side, meron tayong steel reinforcement. At doon naman sa compression side, meron din naman tayong steel reinforcement. Ang reason bakit nag-design -de tayo ng beam as doubly reinforced. Yung mga beam natin may limitation. Halimbawa, yung binigay sa iyo ng designer mo is ganito lang yung dapat kalaki ng beam. Kaya lang, eh hindi kaya don sa size na binigay niya na ano alimbawa meron kayong requirement na architectural requirement kaya hindi nyo pwedeng palakihin yung beam para mapalakas niyo yung beam kailangan nyo gumamit ng doble reinforced gagamit tayo ng additional na steel para lumakas yung beam natin o kaya yung load natin is napakataas nung load mataas yung load masyado, hindi kaya i-design sa singly reinforced beam. Kaya, di-design natin siya as doubly reinforced. Yung concept ng doubly reinforced is magkaparihas lang sila don sa SRCB. Kung titignan ninyo, ang pinagkaiba nilang dalawa, don sa SRCB, 'yung tension natin o 'yung tension reinforcement is ito lang. Wala ito lang sa baba na to. So iis e lang, meron lang tayong iis e dito. E ngayon sa W-reinforce dinagdagan natin ito. Meron tayong dinagdag na e is prime. So nagdagdag tayo nang e is prime. Meron tayong uh dip of compression bar from the extreme compression fiber. So ito 'yung d prime. So, yung E is prime is area of steel comp compression bar. So, yung d prime natin is depth of compression bar from the extreme compression fiber. So, ngayon, kung nagdagdag tayo dito ng steel sa may compression section ng beam, magkakaroon tayo ng steel compression strength. So, ito yung C prime. Lahat nung dinagdag natin dito na may prime, maliban dun sa c prime, ay para sa steel. So, kung titignan ninyo, parehas lang naman yung stress variation natin dun sa SRB. Wala namang nagbago, nadagdagan lang ng strength ng steel dito na compression. So, ganun pa rin dito sa equivalent stress block, idinagdag lang natin ito. Ngayon, dito sa string diagram, meron na tayong string dito. Nagkaroon na tayo ng string ng uh, steel dito sa uh, compression side. So, kung titingnan natin dito sa baba, at figure B, summation of forces is equal to 0. So, meron tayong C' prime plus C is equal to T at equilibrium condition. So, yung C prime natin at saka C, yun yung total compression load dun sa compression section ng beam. So, kung ipapalitan natin ito dun sa equation nila, so magiging 0.85 if C prime EB, tapos E is prime if is prime is equal to E is if Y para sa tension natin. Ngayon, mag magmoment tayo at T is equal to 0, ito yung magiging nominal moment capacity ng beam. Pag i natin yung mga value ng uh, uh, equivalent equation ng C at saka C prime, ito yon. From figure C, so yung strength natin para sa compression bar is F is prime, so ito yon. Makakuha natin to using similar triangle. So, pagka magsisimilar triangle tayo, yung F is prime natin is equal to 600 C minus D prime over C. Kung titignan ninyo ito, parang parihas dun sa F is dun sa is RCB. Dun sa is RCB, yung F is natin is equal to 600 D minus C over C. Diba? Ang pinagkaiba lang, ito lang. At saka, dito, si minus D prime. Kung mapapansin ninyo, instead na ang gagamitin ko dito sa part na to, at saka dito, instead na ang gagamitin ko dito ay if y prime, eh, hindi na if is yung nilagay ko. Bakit? Kasi, sa doubly reinforced beam, uh, we assume that the tension bar at the tension side has already yielded. O, ibig sabihin, yung bars natin dito at tension ay nag-yield na siya. Kung nag-yield na siya, so dalawa yung magiging Case lang natin sa W reinforced. Ito 'yon. Case 1. Yung if is prime natin is greater than if y, which means na yung compression bar natin doon sa compression section ng beam is already yield or nag-yield na siya. So, if is prime is equal to if y, 'yun yung assumption natin. Doon sa case to naman, if is prime is less than the if y. So, ibig sabihin, yung compression bar natin ay hindi pa nag-yield. So, if is prime is not equal to if y. Yun yung assumption natin dito. So, ma ito, magagamit natin to pag pumunta na tayo doon sa example. Isisimplify lang natin yung analysis natin dito sa beam. So, ito yung kanina, yung ito, uh, yung figure natin. Ngayon, isisimplify lang natin yung pag-a-analyze natin ng beam. Kung titingnan nyo dito, hinati ko yung beam. So, meron tayong is RB, or single reinforced beam at saka yung excess moment. So para mas madali nating i-compute yung beam na doubly reinforced, hatiin natin. Paghiwalayin natin yung single reinforced concrete beam at saka yung ano niya, yung pure na steel lang. So yung part na to ay pure steel lang to. Ito naman is concrete at saka steel. So, kung makikita nyo dito, yung AS natin is equal to is 1 Ito yon Yung area of steel natin dun sa uh, SRCB. Tapos yung AS2, ito yung area of steel natin dun sa excess moment. Kasi, bakit mayroong tayong excess moment dito? yung SRCB na to, halimbawa, meron tayong 500 kN meter na load. Yung kaya lang ng SRCB na beam is 400 kN. Ngayon, yung 100 kN na excess moment, eh yun yung kailangang hawakan ng steel reinforcement na idadagdag natin. So, ito yon, Kaya siya tinawag, tinawag na excess moment tension natin is magiging T1 plus T2. So, yung T1 is ito yon sa SRB. Tension strength uh, dun sa uh, SRCB. Tapos, yung T2 naman is yung tension strength dito naman sa excess moment. MN natin or yung total, no, mo nominal moment capacity ng beam natin is mn1 plus mn2. So, mn1, yun yung moment uh, capacity ng beam at is RCB. At saka, yung moment 2 naman is yung moment capacity ng beam ah, nung steel na reinforced na dinagdag natin. Take note na yung mn1 dapat ito yung mas malaki kumpara dun sa MN2. Ngayon pagka ang nangyari is yung MN2 yung malaki. Eh medyo hindi yata ano, alanganin. Dapat yung MN1 dito sa SRCB siya yung may pinakamalakas. Siya yung may pinaka, hindi pinakamalakas, pinakamataas. So it should always be that MN1 is greater than mn into. Pagka-analyze ng beam, usually para mas mapadali natin, gagamitin natin ito.